kabisyo. It's me, DJ Rocky. And DJ Ina Mosa. At ito nga po ang Love Radio Academy kung saan nag-feature po kami ng iba't ibang estudyante mula sa iba't ibang universidad dito sa Pilipinas na siyang makakatulong sa akin para mapagaan ang aking pagtatrabaho tuwing weekend. Ayan. O, Ina Mosa, baka meron kang last shoutout dyan. Ito po, so may mga humabol po na mga nagpapa-shoutout. Happy watching and happy listening kina Antonio Furio Jr., Cedric James Mendoza, kay Kuya Gerald, and yung longganisa products po nila. Yan, bumili daw kayo guys. It's yummy and very approachable and accommodating yan si Kuya Gerald. And yung Akala ko yung longganisa yung akala ko yung longganisa yung approachable. And then yung Accommodating. Grabe yung longganisa na pala yung lumalapit. And then yung mga relatives din namin dyan, yung mga medyo madami po sila. So hindi ko na isa-isa i-generalize. Yung mga relatives namin, yung family namin sa Camacho, Daddies, and Villarreal. Yan po. Oy, hello. Ano ba probinsya ninyo? Bicol po. Both mama and papa ko po. Talaga, saan sa Bicol? Yung mama ko po is from Albay and then yung papa ko po is from Camsur. Oy, Albay and Camsur. Pumupunta kayo from time to time sa Bicol? Ngayong year po hindi po. Pero before po, yearly po, like every vacation po, doon po kami nagbabakasyon. Talaga? Masasabi mo bang maganda sa Bicol? Parang labas sa ilang. Opo. Talaga? Opo, Gaano kalayo marami yung po. biyahe from Manila to Bicol? O Albay, sabihin natin Albay muna kasi sabi nila mas malapit daw yun, diba? Ano po, 8 to 10 hours po. 8 to 10 hours ang biyahe. Medyo mahaba-haba din. Opo. Pero sulit po. Sulit talaga yung pagpunta doon. Alam mo, isa yan sa mga lugar na hindi ko pa kasi napupuntahan. Pero gustong-gusto kong puntahan. So ikaw, nakikita mo na yung perfect cone na mount. Opo. Ngayon. Opo. Pero bihira po kami umuwing Albay. Usually po, doon po kami sa Camsur. Camsur. Tagasan nga si Konyo Bicolano. Camsur, Cam Norte. Hindi ko po sure. Basta alam ko po sa Bicol din po siya. Oy, kaya nga pangalan niya, di ba? Konyo Bicolano. Opo, kaya po, minsan, kaya po parang yung tono niya din po pagka nagtatagalog din po. Buti nga po kasi po konyo po siya, pero may time po na parang, ang cute ng accent niya, very Bicolano. Ikaw ba, nakakapagsalita ka ng Bicolano? Konti lang po. Paano? Sige nga, sample. Hello? Marahay na aldaw sa Indonga boss. Sa Indong mga taga Bicol dyan. Yun po. Wala nang ibang mga words? Like parang, try mo nga yung ganito. Ang gada-gada mo naman, ganyan. Hindi na po ako sanay masyado kasi hindi na po kami masyado nakauwi. So, Sa bagay, lumaki masyado Manila ka na rin kasi. Opo. I mean, lumaki ka na wala na sa Bicol, Opo. diba? Tapos Papunta-punta ka lang doon pagbakasyon. Opo. Tsaka nagsasalita lang po kami dati ng Bicol. Nung bata po ako. Pero nung lumaki na po ako, hindi na po ako nagbibicol. Ganun po. Okay. Ano bang dialect ng Bicol? Bicolano, di ba? Madami po actually. Iba-iba po siya kasi may Bicol po na Sorsogon, may Bicol na Albayano, and minsan po nagsashop nagme-mekos-mekos po sila sa akin. Nagme-mekos-mekos? Minsan po dialect. napagsasama ko po yung dialect po ng Camsur tsaka ng Albay po. Pero usually po talaga, ang masanay po akong gamitin is yung Bicol ng Camsur or yung Bicol Naga po. And feel ko po, based sa mga naririnig ko po, parang majority din po sa Bicol, yun po yung gamit. Yung parang Bicol Naga po ang tawag. Hindi ko po sure. Okay. Oo, kasi meron dito yung parang Bicol, tas Daraga, yung mga Opo. ganun pa. Iba-iba Okay, pa po. so according to Google, ayan, Bicol is the primary language spoken in Albay. Okay. Tapos yung mga dialect na nandito, Waray. Waray. Tama ba? Waray? Meron pong pagkakahawig na po yung iba. Pero magkaiba. Opo, magkakaiba po siya kada probinsya po sa Bicol. Sa bagay, parang sa Ilocano, 'di ba? Parang pag Ilocano, hindi lang yun, meron pang iba, pang Galatok, 'di ba? Alam nyo ba 'yun? O, 'di ba? Pero
Ngayon po alam na po namin. Ngayon Kasi po alam iba-iba na eh, 'di ba? Tsaka meron Tagalog Opo. ng Bulacan, may Tagalog ng Opo. Batangas, mga ganun, ewan ko ba? Opo. Ang dami nating inimbentong mga dialekto dito sa Pilipinas, pero hindi natin makuha-kuha yung isla natin. Wow! Para iba yun. 'Di ba? True naman. Pag pangalan pa natin, nandun, West Philippine Sea, di man lang Tapos, Pilipinas. Bakit hindi Diba? natin na? Nangaagaw yung iba. Charot! Ganyan. Heis, nakaka-stress talaga. Nakaka-stress, Yung mga diba? nangaagaw talaga na yan eh. Oo, naagawan ka na ba? Hindi pa naman. Hindi na lang po ako mag-talk. Ay, nako, makihugot tong batang to. Anyway, maraming salamat sa iyo, DJ Ina Mosa, sa sasama sa amin ngayong araw na ito dahil pinagaan mo ang trabaho ko. Hindi, tsaka talagang araw talaga ito ng mga estudyante dito sa Pilipinas. Kumbaga, itong Sabado na to talaga inaalat po namin para sa mga student radio jock o para sa mga kabisyo natin na gusto talagang maging student radio jock o maging radio jock for a day. Ayan. So, maraming salamat. May gusto ka bang pasalamatan? Unang-una po si self po. Ayan. Kasi po I made it through here na hindi ko pa ina-expect. I mean, nung bata po kasi ako, nagkwento pa. Ano nangyari nung bata ka? Nung bata po kasi ako, pinakikinggan ko lang po siya sa radyo. Tapos Sinong siya? May duwende ba ka? Ito po, kasi po talagang nung bata Sige po nga, ako, ilang taong ka batang nung radyo batang? po ako. Ilang taong ka nun? Around 5 to 7. Ilang taong ka na ngayon? 21 po. Hala, lumalabas yung edad. 5, so 15 years ago. So, sino ang DJ nung 2010? Sino-sino ang mga DJs nung panahon yun? 2010, si DJ Nicole Yala and si DJ Chris Chaper. Yun po yung talaga. Siyempre. Ewan ko na lang kung hindi pa sila yung maalala mo, diba? Tapos, dati po si Papa Jack din po. May nagbanggit ka pa ng pangalan ng dati. Sino pa? Sino pa ba? Hindi ko na po matandaan kung kailan pong year po kayo noon. Hindi, wala pa ako ng naririnig ko po 2010. Pero naririnig ko na rin po kayo nung Naririnig ko na din po kayo. Hindi ko lang po matandaan kung anong exact year. 2013 ako pumasok ng Love Radio. Huwag na natin masyadong paagahin, 'di ba? yung pagpasok ko ng Love Radio kasi nagkakaalaman eh, 'di ba? Lumagpas na nga ako ng isang dekada eh. Yung mga nagpi-PM sa akin ngayon, dati po estudyante pa lang ako, ikaw yung kasama ko nagre-review. Ngayon po, ilang taon na po akong nakakalipas na nakagraduate, 'di ba? Yun yung sinasabi, nagtatrabaho na sila ngayon. Utang na loob. Lumalabas yung edad. Oo, lahat ng mga interns ko dati, naging intern namin dati, ayun, may pamilya na, nagkaanak na. Diba, kumusta naman tayo? Charot and darot. Anyway, so, thank you. Thank you din, diba, for making also this possible, diba, na magkaroon ako ng kausap ngayong araw na ito. Ano, kumusta naman yung feeling? Ang sayo po, na nakakaba. Lalo Uy, na po plastic. Kaya po, tahimik po ako kanina kasi po, nag-internalize pa po si self. Iniisip ko pa po kung anong personality ko yun lalabas. Lumabas naman yung personality mo na pagiging madaldal. Oh. Na Gen Z. Ayun po, nakakakaba po siya. Na nakakatuwa kasi parang achievement unlock. Na naranasan ko siya. Naranasan ko maging DJ for a day, ganyan. Even hindi pa ako, hindi pa ako gumagraduate na even though I'm still a student, naranasan ko na kung paano yung feeling na sa ganitong profession, sa ganitong industry po. Ganun po. And ayun po, nakakatuwa, sobrang... Iiyak ka ba ngayon? Gusto mo ba bigyan kita ng sad music? Wala po magka-cry ngayon. Wala magka-cry ngayon. Huwag po Ayan. tayo mag-cry. Thank you so much Thank you sa din iyo. po. Ayan, imbitahan mo naman yung mga nakikinig ngayon na sumali din sa programang ito. Yes po. So sa mga listeners po natin dyan, sa mga kabisyo natin na gustong maging DJ, mga DJ for a day na gaya ko, ganyan. So don't hesitate. Ayan po, you may message DJ Rakitera or also pwede rin po kayo mag-PM sa Love Radio para maging part din po kayo ng Love Radio Academy. Ayun. So maraming salamat, DJ Ina Mosa. Nakapiling po ninyo ang inyong Basa Princess, DJ Rakitera. And DJ Ina Mosa. And now, you're tuning in. Dito lang yan sa Love Radio 90.7. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Bye! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!